video. Okay, ito muli tayo sa ating panibagong video. Samahan niyo muli ako sa araw na to dahil ipapakita ko sa inyo yung ating bagong nabili na speaker na D8 or size 8 at ang wattage ng ating speaker na D8 is 1000 watts at heto na sila. Okay, heto na nga yung ating speaker. Ayan, tsunami. Live. Okay, itong speaker na to is kapipick up lang natin. From Manila Raon. Okay. Kaya i-open na natin. Okay, itong speaker na to is double magnet. At gagamitin natin pang sub dahil sa subwoofer po siya. Imamatch natin sa ating mga D8 na speaker na pang mid para sa mga nagtitipid ng space. Okay, ito po yung maliit ang space or maliit yung box. Okay, gagawa tayo ng panibagong box para sa ating panibagong speaker na size 8 at imamatch natin sa ating pang mid na D8 rin. Okay, para tipid yung ating space. Dahil medyo maliit yung ating space sa bahay, gagawa tayo ng maliit na box para sa ating maliit na speaker. Pero mataas ang wattage, ang ating pang outdoor. Okay, titestingin natin siya mga kabidyo, okay? Pero ang ating speaker box na gagamitin dito is pansamantala lang or pantesting lang natin. Dahil wala pa tayong speaker box na pang subwoofer na size 8 na kagaya nito. And then ang gagamitin nating amplifier dito na pantesting is si Sakura 757. At subwoofer lang yung ating gagamitin, walang kasama ang high. Kaya i-set up na natin. Okay, ito yung ating pansamantala or yung pantesting natin na box. Okay, ito yung ginamit natin sa pang mid-high natin. Dito lang muna natin testingin yung ating subwoofer sa ating box na to. Okay. Dahil wala tayong available na box na pang subwoofer. Nilagyan natin ng karton dahil sabit sa ating handle yung ating magnet dahil sobrang laki ng magnet ng ating speaker. Okay? Kaya inangat lang natin ng konti. Matesting lang natin ng konti. Okay, next natin yung amplifier. Okay, ito yung ating speaker na gagamitin. Two-way yung ating speaker na gagamitin para left and right balance. Okay, pakita ko muna sa inyo ating gamit. Okay, nakaangat yung ating speaker. Hindi natin matetesting na maayos dahil nga yung ating speaker box is pang mid-high. Okay, gagamitin lang natin yung ating box dahil wala tayong available na pang sub na box. Okay, kaya siya nakaangat dahil sabit sa ating handle yung magnet ng ating speaker. And then, open din yung ating tweeter horn. And then, ang ating amplifier. Sakura AB757. Yan po yung ating gagamitin pang sound check. And then ito yung likod ng ating amplifier. Nilinya natin sa left and right. Ang wattage ng ating amplifier 1650 watts. Pero hindi po siya totally 1650 watts. Okay? Kaya naglalo tayo ng mas mababa sa kanyang wattage. Okay, dahil integrated amp nga po siya. And then ito yung ating input. Kumuha tayo sa DVD. Audio input, DVD. Okay, magpatugtog tayo ng ragatak para no copyright. Ta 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 ta
Ganyo is puro bass lang siya dahil nga po siya is pang sub or pang low, wala tayong ginagamit na mid at tweeter or high. Okay, testingin naman natin yung ating left and right. Ang ating left channel, right channel. Pum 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 p
At yun na nga mga ka-video, okay, napakinggan nyo yung ating sound test sa ating subwoofer na size 8 na 1000 watts. Okay naman yung kanyang tunog, lalo na siguro kapag nilagyan natin ang pang subwoofer na box at power amp ang ating gagamitin. So next time gagamitin natin yung power amp natin na Krell para ipang drive natin dito sa ating subwoofer na 1000 watts. Tetestingin lang natin at gagamit din tayo ng mixer at box na pang subwoofer. Ngayon is gumamit lang tayo ng pang midahin na box dahil wala tayong available. At gumamit din tayo ng power amp na Sakura 757. At para sa ating mga ka-video, okay natin dyan na magtatanong kung magkano ang price itong ating subwoofer na to. Nadi 8, ang SRP po nito is umaabot ng 3,500. Maliit lang siya pero malupit yung kanyang tunog at pwedeng-pwedeng pang outdoor. Pwede rin pang indoor, depende sa volume nyo. Siyempre kung nasa loob ng bahay kayo, mahina lang yung volume nyo. Kaya abangan nyo yung susunod natin mga video sa pagbuo natin ng box ng subwoofer na para sa D8. Okay, at hanggang dito na lang. Sana may napulot kayo kahit konting technique muli sa ating video ngayong araw na to. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe dyan, subscribe na po kayo at notification bell. Idama nyo na para lagi kayong updated sa ating mga ginagawa mga video. At sa mga may katanungan natin mga ka-video ako dyan, pwede po kayong mag-PM sa ating Facebook page account. Ang account po natin is VideoKN2CaseBoxRandy. Paki-like na rin po and follow my Facebook page account para hindi naman masayang yung inyong pagbisita sa ating page. Okay, at hanggang dito na lang at maraming salamat sa ating mga ka-video, okay, na walang sawan yung suporta sa ating YouTube channel at page. At hanggang dito na lang at maraming salamat at hanggang sa muli, God bless.